Bilis. Okay, open. Kapag marangli. Abang kami. Pero sarado. Sarado. Oo, sarado. Ayo, open. Makabukla ya po, sa bukuan niyang gera. Ako, bukula yapin. Yaman kanyang Ken. Orin. Ken, napag marangli. Parking. Yes. Yun, kabila. Ako lang ng buhay mga Beli. Andito na tayo sa Pagmarangli. Ayan, viewers. At may liliko, Kenny. Nag-meeting ka rin po. Kamusta mo? Ay, number 1 mo pa mo. Picturean ka. Ganda ka mo. Ayan, sige Dad. Anong pangalan mo dito? Jet Lagman. Yan, shoutout mo kay Tito Jet Lagman. Saka yung mga taga, picturean tayo. taga San Francisco, California. Yan, Mr. and Mrs. Rene De Leon. ayan. Yung mga taga Carson City, California. Mr. and Mrs. Irving Lagman. Yan. Mag-sumsum kayo kay Kabeli ha. Yan, shoutout po sa lahat. Yun, thank you at nagkita tayo dito. Picture, Paul. Kabila din lang. Walang batak. Malaman na. Yan mga kabeli. Nasa na tayo kay Jepoy. Ah, mga kami Kapag marangli. Salamat dito. Thank you po, ingat po. Oh, nice Ingat po. meeting you. Thank you po. Thank you po, Tito, thank you po. Yan, shoutout po sa mga Lagman family yan. Dito na tayo, Paul. Kapag marangli. Nandyan. Hoy. Goldfish na kulay white. Ito pala yung menu. So yung mga Beli, yung mga laman dito pwede nyo bilhin pag nagustuhan nyo po. Morning po. Mga Beli, saan nyo gusto pong resta? Kahit saan. Saan? Saan nyo gusto po ay masagay dan? Doon lang, mas malamig. Presko. Ang lalim ng laban. Thank you. Sir, doon na lang po kami. So yung mga Beli, shoutout po sa Pagmarangli. Yan, napasyalan nyo to mga Beli. Recommendation ni Kabeli. Yun ang menu natin. Bato, Big. Bato. Sige, dali ka. Go. Dali ka na. Sali pa ba ako? Nakapulot ako. Kahit na. Apat na nga lang tayo. Mitagan o itong mumuna? Ay, Kung sinong... Uli. Siya Hindi, mag-order. kung sinong iba, siya yung mag-order. Yes. Ay ba order? Order ka. Sige, go! Go, ikaw ha! Dala po, may umorder. Hindi, umorder ka. Sige na, go! Hindi tayo makakain yan hanggat hindi ka umorder. Nabayaran na. Ay bata. Eto pala. Ay, di pa. Ay, panada. Panado pala. Ayun. Siya yung boss namin. Yan, Ate Weng. Shoutout po kay Ate Weng. Palans po sa amin ni Ate Weng to. Isang pepaloklok manok. Tsaka apat na siya. Pinaupo mo. Ala. Paloklok daw ng manok. Balot. Pinahupong manok. Pinaupong manok. Tsaka apat na kanin. Yun. Tapos. Gusto yung panada. Sige, order ka lang. So, Abeli, may bataya. Si Ingo ang Buenas. Siya yung order ngayon. Bangtang bubot. Bangtang bubot. Tara mga manunod. Hanggang sa akin. Sir, anong address na itong lugar niya? Guagwa po. Guagwa. Nepo. San Juan, Nepo, Guagua, Pampanga. Yan mga Beli. Along highway lang po siya. Makikita nyo may karatula sila sa highway. So ito on the way ng Bataan, Olongapo, Zambales. Tapos dito sa kabila pa San Fernando naman. Manok. Ano? Pinahupong manok. Pinahupong manok. Isa. Isa. Okay. Isang pinahupong manok. Tsaka pinatay yung baboy daw. Pwede na ito. Tsaka kanin, apat. Oo, yun. Isang manok daw, tsaka... May caldero rice po kami, good for 4.
Good for. Sige po. Plain rice lang po. Plain rice. Sana. Ay, bisilap. Bisilapin. Baka yung area, yung lugar mo Sir, daw. may kamaro po kami, may palaka. Ay, may exotic. Ay, yung boss namin kasi siya order. Sir, tuga, kamaro. Tugak, kamamaru. Betute na boss. Oh, atin pong betute, atin salted egg, garlic parmesan, buffalo. Atin mo rin pong tinola, adobo. Lumaki po. Tuga, po, tuga. Na, go. Ano pa? Na? Hindi, walang patayan ng camera. So mga belly kami, normal video kami, hindi po kami nag-scripted o ano. Kaya kung ano yung napapanood nyo sa vlog namin, yun po talaga yung totoo namin. Kaya salamat sa mga nagko-comment na hindi kami, yun nga, nag-scripted ng mga vlog. So, Yan. Pinapapatay niyo yung hindi pwedeng patayin. Hindi ko alam yung order rin eh. Ay, bala. Noong si nung si Balon. Tres, tawa ka ng tawa. Pero bulaklak, sir. Ano po ba yung gusto nyo guide para... Dali na. Yung gusto mo, yung alam mo masarap sa'yo, yun ang orderin mo. Magsasabaw. Sabaw tayo sabaw. Kapag pangalas ng titlawin. Sumais. Ano daw, ano? Sumais. Swamais? Balatong. Salemanok. Tinolang tugak. Ganun kasi, yun yung ano namin rule sa pagkain. Pagkakain kami, grupo. Ngayon, 4 lang kami. Mahirap, Akala mahirap. nyo, madali kasing umorder. Isa pa lang napili mo, mga alauna makakain tayo. So mga belly, time check 11:30 na po. So sa tingin ko mga 12 makakapili na sa inyo. Yun. Cherong bulig. Pagcherong bulig. Pagcherong bulig. Pagcherong bulig, boss. Yun, pwede na yun. Marami na to. Baka din, 4 lang tayo. Tsaka kanin. Yun, good for 3, 4 sa kaldero. Hindi mo nakikita yung mukha namin, nakasimangot pa kami, pwede pang dumagdag. Ibig sabihin nun, okay. Oo, pwede mo po. Pwede pa. Pwede pa, no? Pa. Bang. So, may balado. Kasaki na go. Sige, mag-edit mo na ang video. Pagkatapos kung mag-edit, siguro nakapili ka na go. Si Jampol, pag si Jampol pinapili ko niya, yari ako kay Jampol. Bakit tugak? Pagya ako. Ano na go? Ano? Ang pecha na? Parang mo pilit. Sobrang dami. Walang patayan ng camera. Pinapapatay niyo yung camera ko eh. May tidtat, sir. Kumba. Umba. Ay, eye blood. Nagyan na kayo sa akin, sir. Timpumbulang lang. Kasi sinigang. So mga belly dito, sa mga nakakamiss ng Filipino dishes dito, may exotic food sila tapos mga native po yung luto dito, lutong Kapampangan po talaga. Naluluto na ito kahit tugak. Tugak, sir. Tintinola. Tinadobo. Atin chili garlic. Atin detang ating flavor, sir. Detang balam chicken wings. Salted egg, garlic parmesan, buffalo. Tugak lang po kanta dito. Kahit tugak. Go! Adobo. Adobo tugak. So okay na yan. Ano Okay pa? na yan. Meron pa. Pwede na yun. Ba't di natin maubos? Oo. Wala tayong drinks pa eh. Ay, meron pa na drinks. Meron. May picture po ka na. Dalamansi juice. Kalamansi. Inuubo, sinisip pa nga. Hindi, Sila po. tama yung kalamansi juice mga belly yan. Natural naman po yun. Ano sabi mo ito yung order mo? Yun, meron po tayong pinaupong manok. Putserong bulig. Dalag po. Tsaka adobong prag. So mga belly, good for sharing lahat yun, no sir? Yan, good for sharing. Ayos, so okay na yan mga belly. Serving time po namin, sir, 30 to 45 minutes po. Sir, request ko lang, kay Tres ako din nag-request din ako ng para sa isang laing. Wala po kami lain. Lagi. Hindi, natikman ko. Meron po kami ginataang gulay. Katulad po siya ng gulay ng pinapalit, sir.
Ginatan. Actually, natikman ko kasi yung laing nyo rito na gusto ako. So kung walang ano, sige, bigyan mo na namin kinataang gulay. Sa Mabeli, kailangan may gulay. Okay, ayos. Sa Mabeli, hintayin natin yung order ni Ingo na sumagit ang ulo. Hirap. Pick up na. So yun mga kabeli, habang hinintay po natin yung pagkain na order ni Kabeli Ingo. Hirap po talaga yung order mga kabeli. Nahirapan daw po. Ayun na, pesang bulig. Ay, pesang bulig kain. Chero. Kutsarang bulig. Sarap yun. Dala na kainin mga kabeli. First time lang po kakainin yun. Hindi po namin alam yung lasa. Ako hindi ko alam lasa ng kutsara eh. So ito na po. Di ba nakain na? Hindi pa. Yung baboy. Wala ako nun. So ito po yung loob mga kabili. Then po sa mga gusto po mag-take out, meron po sila nandyan na tawag din biskwit, Kocho. biskotyo, chicharon, mamon tostado. So ito po yung ano. Ito po yung iba na lalong maging lalong laging manyaman ing pamangan batang kaya bela. Luguran. Iyon. Yan. Lalong magiging masarap ang pagkain pagkasama mga kaibigan. Galing naman. Ito. Ayan, mga exponent pork. Sir. Exponent pork. Ito po mga kabili. Tapos ito po yung ano, yung isda. Ang score. Parang alien. Pagdapin na. Alien fish. Alyo. Ay, tapos ito yung Pizza rin. ito. Oyster. Oyster sauce. Nayas ng house kita. Talabo. Talabo. Ay, janitor fish, kulay white. Ayan, may ilaw oh. May ilaw. Ay, gold. May ilaw oh. Yun. Ayan, iikot pala. Yun. Sa tingdapin din na yan. Kinitiyo kitang kaya. Kitang farm. Po. Fish food. Koi fish. Di kita. Sige po ma'am, sige po ma'am. Koi fish. Na. Kaya dito makasulat kayo na yan. So dito mga kabili, madami nakasulat. Yan, kilpang kol. Lelelele kang lelelele. Lumalapit kang lumalapit. Dami nga mga kabili. Kai. Na? Pinahin. Kiko kuko. Ano? Ginampitan ko ng kuko. Ayan, pamangan. Fish food kan. Fish food. Para rin koi fish. Parang koi fish. So magpapakain daw po tayo ng mga isda. Yun. Ayaw nila visa dyan. Ayaw nila visa dyan. Hindi pa nakikita eh. Ayan, nakita na. Yun. Hindi na pagkis oh. Ha? Yun yung orange. So mga kabeli, so hintayin lang na po natin yung ano natin, yung order. Namnam. Nam. Kain! So mga kabeli, hintayin lang po natin tapos kain na po tayo. Thank you. Napabigay ko ng gusto. Salted egg frog. Yun. Thank you po. Manuela Cherry. Manuela Cherry, pasyon tayo.
Salted egg frog. Yan, maraming salamat kay Ma'am Manuela Cherry. So, binigyan po kami ng Salted frog. frog. Salted frog, yan mga Beli. Salted egg frogs. Salted egg Salted frog. egg Sarap frog. to mga Beli. Nilagay po ng itlog na maalat. Thank you po Ma'am Cherry. So ito na po yung last. Yung pinaupong manok. Bye tayo. So mga kabili, kompleto na po. Ayos. Ay, play tayo. So yung mga Beli, dahil nandito tayo sa Pagmarangle, kakain tayo ng Manyaman. Yan. So exotic food mga Beli meron dito. Yan, sa lahat ng kabeli namin, invite namin pasyalan niyo itong Pagmarangle. Saan to? San Juan Nepo, San Juan Nepo, Guagua, Pampanga. Yan. Po, along the highway lang po. Ano lang yung ang price nila rito mga Beli, kayang-kaya. Yun. Hey, pray muna tayo bago tayo kumain po. Game. Okay. Lord, maraming salamat po sa masarap na pagkain to Lord. I-bless niyo po yung pagkain namin Lord. At sana po, gabayin niyo po kami sa mga lakad namin Lord. At sana po, supportan niyo po yung mga Lord. Sana po, mas marami pang blessing na dumating Lord. In Jesus name we pray. Amen. Yan, happy birthday din po doon sa anak ni Ate Weng Manluta, Kuya Yun. Rico. Happy Ate birthday Jo. po. Yan, Sarah, happy birthday. Thank you, thank you. Happy birthday Sarah. That's it. Tansit. Eat. That's it. Unang tikim. Sa palakang. Fry. Magkakamay tayo. Nagkameli. Kakamay din ako. Beli, nagugas na lang kami ng kamay. May may lababo Washing doon. area po. So tikman po natin yung palaka. Sarap. Kain po tayo mga beli. Marami na bintugang eh. Marami doon sa farm yun. Tyler ito. Ilan dito? Yan na. Dapat nga gulay pa eh. Karag. Kaya kayo pag nga. Hindi mo ito. Nagagay ko ba? Beli, gulay. Bata. Gulay. Sinong gulay sa inyo? Patikim nga nung adobong palaka po eh. Ito masarap. So, tugak, bomboa, naka-split po. Oh, bata. Ano niya? Ha? Sexy. Sarap yan gulay boy. Sarap. Napakbit. Sarap ng adobo. Sarap ng spam. Well, sarap ng gulay. Kagandahan dito, pwede ka pa magkamay. Ito yung Pocheron dalag. Sarap yan go. Natin mabili. Naman bugak. Sarap pala ka. Tubak na. Yan, sarap niyan go. Dalag. Yun na. Ali. Kain po. May tayong galawin to. Pinaupong. Hindi. Manok. Lambot pa. Meron ko yan rin naman. Ano ulang bupet? Baba ang kanin doon. Tubak. Tubak na siya.
Sarap po. Ito, sarap po. Kain po tayo mga Beli. Sarap ng palaka. Promote mo yung channel mo. Ano po sa mga di pa po nanonood sa Katoto. Si Kabeli Paul, manood na po kayo. Parang awa na. Parang awa na po. Good. Lambot naman ako nga po. Lambot. Sanyawara. Kuhan, tubok. Adobong tagak. Tugak. Up. Ay, ito pala yung adobo mga Beli, yun ano yun. Fried. Salted egg. Mga Beli, hindi pa nakakain ng palaka. Ano to, parang manok din po yung lasa nito. Harap. Sarap po talaga. Sarap po, masarap. Naman. Eh, maka-blend ito ka? Mga Beli, extra rice na to. Okay na ako, kayo naman. Tapos, tikman natin itong ano, mga Beli. Kutserong dalag. Hindi nyo bawasan itong dalag, oh. Laglagan laman, eh. Tingnan yung gulay. Penny, tuki ka. Magulay. Ha? Mamaya ako dyan. Ano po, may gata. Ayos. Wala. Hindi mo lang. Kanya, Mamal ko na lang guys. Antun. malutong yung ano. Antun na. Sarap. Luma kayo blood yan. Kunin daw. Eh, sinabi kaya tumumpan ka, tugak ka rin. Kaya ito. Ilapit. Karagla ito. Kinalaso rin ito. Laso. Ah, Beli, oh. Sarap ng palaka. Sarap, Ano no? yun? Garlic. Garlic. Salted. Salted egg. Ah. Sarap po. Tapos yung pinakupong manok, mga Beli, napakalambot. Dahil kanin pa yun. Alam ko namin yung gaya ngayon eh.
One down. Okay na Singo. Nagugas na kamay Singo mga Belly. So, Hindi ba na po? pinaupong manok. Lumapit. Mga Belly, lambot nung pinaupong manok. Napakalambot. Yun, ayos na ako. Hindi ko na kaya. Mainit pa naman yung panahon, baka madali. Sobrahan sa tugak. Di pa. Ako di pa. Mga Belly, sarap nung palaka. Adobo, saka yung binigay sa amin ni Ma'am. The best. Ako nagustuhan ko yung ano. Salted. Lahat naman nagustuhan ko, pero mas gusto ko yung gulay. Paabot nga yung gulay. Pinagpawisan ako. Ako pinagpapawisan ako. Ha? Asin ang. Ayoko na. Okay na ako. Mamapak na lang ang gulay. Yaman na. Picture. Lagyan ng manok mga berry. Kain po tayo. Ibang. Oh, may gusto kang shoutout. Ano na. Kaya pa ako. Parang hindi ka nabubusog pala. Nabubusog naman po mga berry. Ano? Amonin mo nga si Boy Tapang. Yun na. Kaya tayo agwita. Ha? Nag-agwita. Hindi ka bakal na naman mo. Tonton. Kain po. So yun, Belly, tapos namin kumain. Tapos ini-invite kami ni Ma'am Cafe and sa, ayan, Cafe and Bakery. Sa kanila rin pala yung sa harap. Na-meet namin yung may-ari, si Ma'am Cherry. Yan, shoutout po. Napakabait. So binigyan kaming ano yun, palakang Salted egg. salted egg frog. Yan. Ako pala yun, salted egg garlic frog. Yun. Kaya lang yung manok hindi naubos. Saka yung Masyado marami. ano. Mas maganda yung marami kasi naman konti. Ano kaya di daw? Ha? Kaya sarap magpahinga mga kabeli. Parang gusto ko matulog. Kaya mga Belly, pasyalan natin yung coffee shop. Pinagkakapi kami ni Ma'am. So maraming salamat po sa pag-invite sa amin doon sa Cafe Bakery. Tama po? Cafe bakery. So bagong bukas daw ata po. Bagong bukas ba daw? Bago daw po. Ayan mga Belly, busog na busog. Yung mga team sa likod, nagpapahinga doon. So yan, shoutout po sa mga nagpopogi ang mga staff ng Apag Marangle. Shoutout kayo sir. Shoutout po. Taga saan po kayo? Dito din. San Juan po, sir. San Juan po din kayo. Ayan. Shoutout sa inyo, maraming salamat ha. Foreign gold. Nakaka-relax na Paul. Hoy, maglagay tayo sa farm yan. Uli ni Kian. Huliinig yan. Mga botete yan. Bali, ilang big scales farm. So mga Belly, si Ma'am Cherry. Thank you. Yan, Pag-invite. na-invite po tayo. Sina Manuela Cafe and Bakery. Yun. Sina Manuel. So mga Belly, pasyalan nyo to. Satisfied. Yan. Ganda lang view po, no? Dali lang. So mga kabeli, nasa loob po tayo ngayon sa Kusina Manuela Cafe Bakery. Kusina Manuela. So pasok po tayo mga kabeli.
Nagluto po. Si Boya Pinituan. Taga kaya. Taga Hacienda. Yeah? Hacienda. So yun mga belly, dahil katatapos lang natin kumain. So ano tayo? Chocolating baterol. So homemade nyo yan tol. Kayo gumagawa dyan ano. Kailangan ba talaga iniikot? Opo, para bumula at saka Bumula. lumabas yung... Pag si Jepoy gumawa niya, blender gagamitin niya para mabilis na boy. Hindi mo naman. Saya mga pwede talagang ginaganyan niya para lumabas yung bula, sir. Opo. Meron. Patutunaw kinain natin dyan, Poy. Sigurado. Babalik tayo sa pagkapapangan. Ay, pagbarangay. Pag marang day, kung pangakas naman. So mga belly dito, matitikman nyo din yung mga iba-ibang version ng empanada. So may sarili silang version ng empanada. Alam, busog na ako. Sa susunod, try natin yung empanada nila. Ito na yung tsokolateng baterol. So iniikot ni Kuya para magkaroon siya ng bubbles. So yung pinakabula niya. Parang sa coffee shop niya. Yung ano matawag doon? Yung bubbles. Nyama na? Lasa chocolate. Paano uminom na mayaman? Sarap ng tsokolate baterol. Napakalambing. Bigla naghihirap ngayon. Bigla naghihirap. Joke lang po yung mami. Very sarap. So sabi ni Ma'am Jerry, sariling gawa nila ito, pati yung mga empanada, pati yung mga lahat ng produkto nila rito sa phase 3. So mahilig pala talaga magluto si Ma'am. So parang sister company na nga pag saka tong coffee shop na to. Master Company, kapatid niya daw po yung ano. Isa yung nanay yan. Isa yung mayari, so magkapatid sila. Okay, yung second batch. Second batch. Okay. Game, go! Tingnan natin po. Paano may naman mayaman? Diyan po lang po yan. Sarap, masarap, malasa. Masarap, parang ano, dala sa mani. Hindi nga, sila nga ang sariling gumagawa niyan eh. Tapos mga belly, soft opening pa lang pala itong coffee shop, Kusina Manuela Cafe and Bakery. So ito na yung mga menu nila. Mga belly, ito yung pinaka-the best nila. Yung Manuela Empanadas, Excelente Ham and Cheese, Humba Sisig and Pesto, Chicken, Mushroom and Pesto. Yan mga belly. Empanada. Tapos yung tsokolate, quality. Tsokolate baterol. Uy, Rap. sarap po. Yan mo na. Pero yung price nila mababa, Hindi ganun kamahal mga belly. Sausage, sagli olio, BP, lasagna, roll up. Sarap po. Ang ganda pa yung yung place. Okay. Belly, papalam na tayo kay Ma'am Manuela. Yan. Kusina Manuela Cafe and Bakery. Pasyalan niyo po. Mga belly, tignan nyo sa Facebook, sa FB page nila. Yan ang Pagmarangle mga belly, kilalang kilala dito sa Pampanga to. So isa to sa mga sumisikat na sikat na restaurant dito sa Pampanga. So nagsiserve sila ng mga palakang bukid, ganun. Exotic food. Kamaro. Ako hindi ko pa na-try yun. Masarap po yun. Masarap yun, di ba? Anong lasa? Ano siya, para siyang... Utak ng baboy. Oo, parang ganun. Hindi ko maano, pero masarap siya. Parang keso. Keso di bola. Ay, ikaw anong lasa ng kamamaro? Yung po ba natin kuman yun? Okay, sa susunod balikan natin yan. Okay mga belly, paalam na tayo kay Ma'am Manuela. Ma'am, maraming salamat. Walis na kami. Salamat. Ma'am, invite natin yung mga kabeli na pasyalan tong Kusina Manuela. Oo,
Inimbitahan ko kayo na pumasyal dito sa Kusina Manuela Cafe and Bakery. Dito po matitikman nyo yung aming tsokolating baterol na specially made for you. Palagay ko dito pala kayo makakatikim ng ganitong timplang tsokolating baterol kasi po kami mismo ang gumagawa. Ayun. Ayan. So maraming matitikman dito na bago. May tsokolating baterol na ice, Apo. may yung hot, may frap na tsokolating baterol. Ayos. Sarap na, masarap po. Salamat po. Sa salamat. susunod ma'am, titikman ko yung empanada niya. Ay, yes, please. Balik kayo. Busog lang po kami. Yan, busog lang po tayo mga Beli. Salamat. Okay, maraming salamat po. Thank you. God bless. Thank you, sir. Hey, Poy, let's go. Ganda ng view. Okay mga Beli, tapos yung Pagmarangle, eto lang, yung kinainan natin. So, magkatapat yan eh. Sige po, salamat. Thank you. Muna na kami. Thank you po. Okay. So yun, happy wing, busog ang lahat. Ingat na lahat. God bless all. God bless all. Di ba ako pagsalita eh. Sa mga Kabeli, hanggang dito na lang yung vlog namin. Kabeli sponsor, Kabeli viewers. So sa lahat ng Kabeli dyan, minamahal namin kayo. Kayong lahat.